shoutout kay Juanito Moto Vlog. Shoutout kay sir. Kay Lagalag. Yes, love it. Supportahan po natin yung mga vloggers na tulad po namin. Love it. Kasapot, bali ngayon araw ng Linggo, October 10, dadalo tayo sa charity event ng DACAP. Bali nandito po yung mga kasapot natin na kasama natin, laging nagcha-charity, walang sawang tumulong sa mga taong nangangailangan. Yan, ultimo po yung paggas namin at tinitipid namin para lang makapagbigay ng tulong. Kahit na nasunugan po kami sa Suki Market, andito pa rin po kami handang tumulong sa mga tao na kailangan. Andun po yung Team Labrador, sila Maestro, lahat po ng mga kasama natin. Salute, I love it, yes! Nandito po yung mga bikers. Ayan, busy. Ayan, salute po sa kanila. Nagbabike sila pero handa pa rin silang bigay ng tulong. I love it. Pa-mention po Agno Cyclists and Riders Force. Bye bye. Shoutout po dun sa mga bikers na nagbabike pamunta sa charity event. Hindi nila iniinda yung pagpigilan kasi makapagbigay ng tulong. Salamat mga bikers. So ayun mga kasapot, nandito na po tayo. Kailangan. Yes, salamat. Ayan, park ko, mag-vlog ka na. Ayun mga kasapot, nandito tayo ngayon sa holding area. Hold muna tayo kasi maraming tao doon. Alam nyo naman, pandemic ngayon. Ayan si sir, I love it. Ayan yung visitate, yung mga Dabar cards. Sus, I love it. Hi ma'am. Yes, I love it. Ito po yung daanan dito sa holding area. Yan, I love it. Yan, shout out sa inyong lahat. Yan, iikot mo doon, tol. Yan. Anong buwan ito? Yan. Yes, no. Oh. Din na. Saan? Ay, dito. Kunti pa lang pala dito. Ayan mga kasapot, umambon.
Opo. Welcome po! Arpak ng Angbani, Team Sapon. Ito yung ano? Ito yung... Sinabi ko sa'yo dati? Nagkaisa ano? Team Sapon nga? Uy! Nagaduman! Hindi, ito. Dudong pabenta ko sana. Ay! Itong lima sa beneficiary. Suporta na ata. Dapat na alam ang motor niya na. Dapat garong po. Garong po. Abala di po raw, kumpanya niya. Kaji pink yung sa naratana. Kasi ko na nga yung machine up. Hello po. Bibi mo na. Ewan ko Andun ni. Ayun siya ni. Shoutout po sa mga nakabike na dumalo dito sa charity event. Ayan, katatapos lang ng ulan. So ayun mga kasapot, nandito na rin po yung EPRC. Katatapos lang ng ulan pero nakasanglas ang tropa. Ayan, nandito na rin po yung duyan na ibibigay namin dun sa bata na dadana namin upang bigyan ng tulong. I love it, yes. Hi madam. Ito yung bagas. Apa yang kayo mapanjang? So ayun mga kasabot, nandito na rin po yung mga ibang riders na katulad natin. Okay. Yan ang tropa. Ayan. Shout out. EPRC. Ingat. Ayan. Salute sa EPRC. Sana na si ante. Tanungin mo. Ubus na. Naubos. Okay. Basta.
Tunggal. Love it, yes. Yung motor nito po. I love it, yes. Hi, madam. Ayan o. Shoutout sa mga katulad kong gwapo na riders. I love it, yes. Ayan na po yung aking mga member. Ayan po ang aking vice. Team Labrador. Ayan eh. Baby boy. Kirker. Sapot. Ang labis of Paris. Love in Paris. Mistro, I love it. Ayan, shoutout kay Juanito Motovlog. Shoutout kay sir. Kay Lagalag. Yes, I love it. Supportahan po natin yung mga vloggers na tulad po namin. Love it.